Good evening. Kain na po. Kain. Hindi naman kami nagsimula ng gulong yun eh. Sinabi ko lang i-taking mo yung boxing na yan eh. Kapitan, nangarang huli pinagkakalibangan namin eh. Tapos sa pahiling tulo pa. Yang boxing na yan ang pinagmumulan ng sugal at gulo. Kaya sa susunod, sa presinto ka na kayo dadalhin. Maliwanag? Oo. Tanggol ha. Mag-usap kami ng lola mo. Alam mo na, narinig mo na. Ate Christy, Ate MJ, hello. Haet. CB. Oh. Lagi ba? Late na ako nag-dinner gawa ng... Yaran sa nere. Wala lang akong gana kanina kumain. Sir. Bukas maaga ako pupunta kay Brenda or baka mamaya bahala na. Sa Monroque. Kasi ayusan sila para bukas sa kanilang press conference ng social media, yung indie film nila. Sige sir, kung yan ang utos. Aling dingding. Apo mo. Tanggol. Ayun. Nakipagrambulan na naman sa basketball court. Sino naman naganda? Uy, upahan natin. Uy. Ano? Pabayaan niyo siya. Hindi ko mahuli siya. Mabuti para makatuto. Oo nga din eh, malaki ng pasitanggol. Kaya sa kanila sa barangay. Dahil sa Miriam Vargas, nanonood akong Batang Quiapo. Sabihin mo, mahirap yan pag nalaman ni Rigor. Naku, sagot na naman si Tanggol. Sige, masakalo na ako. Hindi ba makaya? Catherine Ribo, hindi ko pa rin alam eh. Ikaw ba nagluto? Hindi mo ako ay luto ka na. Love ya, Offie. Thank you, Ate MJ. I love you. As always. Hi, Mom Shichi. Kain! Rona Imbing. Kumain na ba kayo? Kumusta naman ang inyong Valentine's celebration? Nakatanggap na ba ang lahat? Hi, CJ. Adobo. Binigyan ako ng kapitbahay. Ate Shinlia, happy birthday. May yellow po. Ay, wala na. Kain si Jay. Shout out sa mga Brengy International. I love you, Ate Shin. Babae? Nakapag-date na ba ang lahat? Nakatanggap na ba ng mga flowers?
Anong ulam nyo? Jamaline Pastor, hello. Ah, Claudio, salamat. Actually, sa totoo lang, tatapos ko lang umiyak kanina. Nakita ko yung picture namin ni Mama. Nag-throwback yung Facebook. Nag-throwback tungkol sa Valentine's Day namin. Alam nila ako nakakain. Wala talaga akong bala kumain. Ay, Mama Pia, Balitsa. Si Oyong meron na siya. Sana all. Yung mga moms ko, wala. Yung ibang moms dyan, ano natanggap nyo? Ako nakatanggap na rin ako kanina ng due date ng tubig ilaw. Teresita Limpin, thank you for watching. Yan, Morales ka, Belinda Pimentel. Pag nabilihan ng ticket, sasama. Yung mga kapatid ko tsaka mga anak-anak ko nandito sila. Makilala nyo sila sa Saturday. Ang bag ko nga. Anong bag? Maliit. Jonel. Wala si Tirso. Volume na. Siya yung tatay. Luzani Senente, hi. From Dubai. Happy Japan. Yoshimase. Ate kita! Ayun, bakit ba ate? Saan po kayong pera ngayon? Kaya kahit gusto sumakay kumain, yakan-yakan mo. Wow, ang yaman mo. Saan mo na ko yung pera mo? Sa dukot o sa snatch? Oh, hindi mo sa akin. Kung wala pa kami. Hi, Kambal.
patay na patay sa akin. Ayoko nga sagutin. Pinapatay. Patay gutom. Hindi ko na Ako, may mga pangarap ako sa buhay. Gusto ko maalis sa lugar. Nasa Manila na kami, Fatima Hasim. Itong maliit na to, balang araw, lalaki mo yung tingin ka at pagdiwangan ako. Kung ano, may tinitignan ako para akong lagi inuba. Pag-replay ko yan. Ganun gabi, Dilan Turkey lang. O siya, see you tomorrow. Magkita-kita po tayo bukas doon. Naayusan ko sila. Good night everyone. Ingat po kayo. Lita, di punto room ng Kwait.